Buenas naman. Ay, ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Ano ba yan? Puro kayo awa yan, tumigil na kayo. Anong cute? Ako na ang cute dito. Pero issue yan. Anong klaseng tao ka? Aliw kaya niya? Habang busy sila, sasadis tayo. Umuwi pa. Talian nyo! Dapat dali sa mental hospital. Eh ano pa? Ikaw kasi. Ngayon mo sa akin, sasaktan ko. Hindi mo alam yung binibili mo. Hindi mo nalala yung binibili mo. Bili ka ng bili. Ang tao ka nga kampihan mo. Kung dapat pasagasaan sa pre. O ba't kaya nakabuisit ka? Mabuhay pa kaya itong batang to? Kapal na mukha mo. Kasalanan mo naman lahat yan. Kilala kong kaliskis mo. Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo. Ngayon mo sa akin, sasaktan ko. Naku, patay. Tagalingan tsamba mo, malakas eh. Masyado ka iyakin. Mayabang na naman yun. Naiinis ka. Nakakaloko ka. Sus! Ginoo ka talaga! Wow ka! Hindi kong kaya ka. Oh, ano? Bakit? Oh, bakit? Oh, suko na ako sa'yo. Pag-i-interest mo na naman yun eh. Ano mo naman naalaman? Para kang bakla. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sandali lang, walang hihinga! Sige nga, subukan mo! Grabe kong tumigil na kayo eh, ha? Ako na umiyak. Para kang di lalaki. Huwag po, huwag! Wala kang awa. Wala yan punggok yun. Wow naman! Wow! Wow! Sus, Ginoo! Buenas naman! Buenas naman! Ay, ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Ano ba yan? Puro kayo awa yan, tumigil na kayo. Anong cute? Ako na ang cute dito! Pero issue yan! Anong klaseng tao ka? Aliw kaya niya? Habang busy sila, sasadis tayo. Umuwi pa. Talian nyo! Dapat dali sa mental hospital. Eh ano pa? Ikaw kasi. Ngayon mo sa akin, sasaktan ko. Hindi mo alam yung binibili mo. Hindi mo nalala yung binibili mo. Bili ka ng bili. Ang tao ka nga kampihan mo. Kung dapat pasagasaan sa pre. O ba't kaya nakabuisit ka? Mabuhay pa kaya itong batang to? Kapal na mukha mo. Kasalanan mo naman lahat yan. Kilala kong kaliskis mo. Kung ako sa'yo, umuwi ka na sa inyo. Ngayon mo sa akin, sasaktan ko. Naku, patay. Tagalingan tsamba mo, malakas eh. Masyado ka iyakin. Mayabang na naman yun. Naiinis ka. Nakakaloko ka. Sus! Ginoo ka talaga! Wow ka! Hindi kong kaya ka. Oh, ano? Bakit? Oh, bakit? Oh, suko na ako sa'yo. Pag-i-interest mo na naman yun eh. Ano mo naman naalaman? Para kang bakla. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sandali lang, walang hihinga! Sige nga, subukan mo. Grabe kong tumigil na kayo eh, ha? Ako na umiyak. Para kang di lalaki. Huwag po, huwag. Wala kang awa. Wala yan punggok yun eh. Wow naman! Wow! Wow! Sus, Ginoo! Buenas naman.